Welcome guys sa ating new tutorial about word problems na related sa golden ratio. So, meron tayong limang problems. Unahin muna natin yung number one. Meron tayong given na if you have a wooden board that is 0.75 meters wide, how long should you cut it such that the golden ratio is observed? Use 1.618 as the value of the golden ratio meron ka daw isang wooden board na 0.75 meters wide. Kung mapapansin nyo guys, ang wooden board na to, isa to siyang rectangle. And then sa previous video ko, meron akong ginawa about tungkol, ah, tungkol sa golden rectangle, yung definition niya, at saka paano kinukuha yung golden rectangle. Now, ang sabi dito sa ating problem, ang rectangle natin ay merong Measurement or dimension na 0.75 meters wide. Ibig sabihin yun yun ang yun siya ang width ng ating re rectangle. Now for example, 'di ba sa golden ratio dito sa ating rectangle, 'di ba sinabi ko sa other, sa previous video ko, ang isang rectangle ay binubuo ng isang square pati another a small golden rectangle. Ito yung width, nilabel siya as A and then ito din ito yung length yung length, kung ano yung pinakamahaba na dimension sa rectangle, yun siya ang length. At saka yung short na side, yun yun ang width. Kahit patayo pa yan ng rectangle, kung ano yung pinakamahaba, yun yung length. Kung ano yung pinaka short na side, yun ang width. Now, dito sa ating rectangle, ang length natin ay ito, this one. Ito ang length. Now, ang width naman, itong A. Ito, oh. So, this one is the width. Ito, lagay na lang natin width. W. Now, base sa ating problem, sinabi dito na ang wooden board daw ay may mayroong 0.75 meters wide. Ibig sabihin, itong width na to, ang dimension niya ay 0.75 meters. And then, how long daw yung paano daw yung pag-cut natin sa isang wooden board na yung answer niya o yung ratio ng dalawang kinat mo na sides ng wooden board ay magiging golden ratio which isang answer is 1.618. So, ibig sabihin, hanapin mo yung isang side ng golden ratio which is ang length mismo ng wooden board natin. So, unknown yung, wooden, bo yung length ng wooden board kasi hindi sinabi. Pero alam natin na yung width ay 0.75. Na kung matatandaan nyo guys, sa aking golden rect uh, ratio na video, meron akong sinabi tungkol sa phi. Ang phi ay equals to A over B. Ibig sabihin, eto ang A, i sa B. Pag ang i mo ang A over B, ang answer niya ay dapat phi, which is, ang phi ay 1.618 yan ang value ng phi yan yan, ang phi ang uh, symbol for the golden ratio pwede din siyang makuha ang value ng phi gamit ang a plus b over a ibig sabihin, itong a plus b, or itong length, divided by the width and ang rectangle, ibig sabihin example, ito, itong a plus b over a, same lang din yan siya sa length over width, kasi di diba, a plus b is equals to the length. Yun na siya yung kabuuan nito. And then, ang a naman, this one, which is the width. Kaya, phi or 1.618 is equals to length over width. So, sa problem natin, given na ang width. So, ang based dito sa formula ng golden ratio, which is this one. Ito yung formula mismo ng golden ratio. Gagamitin lang natin tong a plus b over a or length over width. Now, pag ganito ang formula na gagamitin natin, which is P equals to length over width. Ang length ay A plus B, ang width ang A. Ganoon, tandaan lang natin na yun yung symbol ng length and saka width. Now, for fee, automatic yan. Ang fee is 1.618. Fixed talaga yan siya. Although, ang fee or ang golden ratio ay marami pang decimal places kasi irrational nga siya. Pero, kinoconsider lang. Always kinoconsider na 3 decimal places lang. So, hanggang 1.618 lang. Now, for length, ang value ng length dito sa ating problem ay wala. Wala tayong value. So, at least lang yan siya as L. L lang ilalagay natin. Siya yung hinahanap natin. Para ma-prove na kung ika-cut natin tong wooden board, itong answer niya ay 1.618. Now, yung width natin ay given, which is 0.75 meters. Nalagay natin dito meters. Now, pag isasolve natin to makukuha na natin tong L. So, paano natin yan isolve? So, based dito sa ating given. Dito na lang ilalagay. Over length 0.75 meters. Gawin natin dito ay i-cross multiply natin. So, this one will be multiplied sa denominator. And then, this L sa baba. Hindi na kailangan. Automatic naman na 1 naman yung sa baba ng 1.618 kasi hindi siya fraction ang nakalagay dito. Decimal lang. Um, L 1.618 times 0.75 meters. Now, pag ika-calculate natin yan, lalabas na ang 1.618 times 0.75 meters ay 1.2135 meters. So, ibig sabihin, kapag magkakat ka ng wooden board na may 0.75 meters na width or na wide, gaano kalapad, ibig sabihin, kailangan ang length na ikakat mo ay 1.2135 meters. Para maging golden ratio ang wooden board mo. So, ang answer dapat ay, the wooden board should be ganito. So, draw ko na lang. The wooden board should be, uh, this one is the width or 0.75 meters. And then, ang length dapat ng wooden board natin ay 1.2135 meters. Para pag 1.2135 divided by 0.75 is equals to 1.618. Kaya in golden ratio ngayon ang ating wooden board. Lagay ko na lang dito, wooden uh, board. So, ito yung answer natin. For problem number 2, we have Jefford wants to send his picture to Jessie. He wants the picture frame to be a golden rectangle so that he will look good in it gusto niya ng golden rectangle. Gusto ni Jefford na golden rectangle ang size ng picture frame na gagamitin niya. If Jefford wants the width of the frame to be 1 foot long, or what should be the length of the frame? Use 1.618 as the value of the golden rectangle. So, actually, itong number 2 problem natin, same pa rin sa number 1 problem natin. Same lang yan sila. Iba lang yung questions, kumbaga, pero pareho pa rin yung hinahanap, which is the length. So, ano daw yung length natin para yung picture frame ni Jefford ay may ratio na 1.618. So, golden rectangle to siya. Assuming this is the frame, so patayuin natin ang frame. Assuming this is a rectangle. Pwede naman gawin yung ganito, ang rectangle nyo na pahiga. Pareho lang din naman yan. Now, dito sa ating example, ang width natin ay yung pinaka-short na at side ng rectangle ay this one. And then, ang pinakamahaba ay this one. Pag pahiga to siya, or pag ganyan, pabaliktad, i-rotate natin to pareho pa rin. So, ito pa rin yung width, ito pa rin ang length. na ang gusto ni Jefford ay may width na 1 foot long. Hindi ibig sabihin na sinabing long dito na yun na siya ang length. Ang sinabi kasi, he wants the width of the frame to be 1 foot long. Ibig sabihin, gano'n lang kahaba yung width. Uh, yung width na gusto niya sa frame ay 1 foot. Now, ang length ay walang value. na pero gusto niya golden rectangle ang kanyang size ng kanyang picture frame. Kaya, isosolve natin ang value ng length. Same pa rin sa number 1. Ang value ng length ang hahanapin natin. Now, to solve for length, same kanina, which is gagamitin natin ang formula na phi or yung symbol for golden ratio, length over the width. Ganyan. Now, ang phi, automatic na 1.618 yan siya. Point to siya, point over uh, is equal to the length unknown ang length hindi natin alam over the width which is 1 foot Lagay na natin pati unit Pwede niyo makalimutan yung final na unit for the answer Now ang next ay i-cross multiply natin ang L ita times mo sa 1 kahit walang 1 diyan sa over 1.618 walang 1 din sa baba automatic na 1 niyan And then times itong 1.618 times 1 ft No i page rewrite natin ganito ang lalabas length Length time, uh, L times 1 is L equals, kabilang side naman, 1.618 times the 1 foot. Now, pag ika-calculate natin to, uh, 1.618 times 1 foot, the length will be 1.618 feet. O, ibig sabihin, yung picture frame ni Jefford, para maging isang golden ratio, para maganda siya tignan sa picture, maganda yung tignan yung picture niya, yung frame niya, kailangan, kung gusto niya ng 1 uh, foot na width, kailangan yung length ng frame niya ay 1.618 feet. Kaya ito yung answer natin. For our number 3 problem, we have a stick is to be cut into two parts. The long part of the stick should be 16.18 inches. How long is the other part so that the ratio of the two parts is 1.618 or the golden ratio? Now, ba diba, sinabi ko kanina, the phi is equals to A over B. Now, pag i-apply natin yan sa stick, assuming this is a stick, ito yung stick natin. Then, meron siyang, sabi dito, meron siyang long part o yung pinakamahabang part, pag i-cut mo to into two, two parts, kakat mo into two parts ang stick. Ang pinakamahabang part ng stick daw ay ikakat na 16.18 inches. Now, ang tanong, ano daw yung dimension o yung measurement ng, ng short part para yung ratio ng stick o yung ng dalawang part ay equal sa 1.618. So, ibig sabihin, itong isang part ng stick ay unknown, hindi natin alam. Ito yung hinahanap natin. Nakapag golden ratio, sa golden ratio, ang pinakamahabang part sa isang uh, stick or sa isang object ay ang A. Itong pinakamahabang part, ito yung consider natin as A. Diba? Sinabi ko din to sa previous video about golden ratio. The short, the long part is the A. And then this one, yung short part, which is the B. Letter B na lang. Yan. So, yung B natin, o yung, yung isang dimension, isang measurement ng stick, ay unknown. Pero, ang goal natin, kailangan, pag i-divide yung A over B, ang answer dapat ay 1.618. So, ibig sabihin, madali lang to, isa-substitute lang natin yung value ng a dito sa ating formula. Kasi always naman ang phi ay equals to, phi to guys, which is a, the symbol of the golden ratio, which is 1.618. Yan, na always ang ganyan. Unless kung kailangan ng proof nyo na marami pang decimal places, pero always na 1.618 ang kino consider natin for, for golden ratio. Now, gamit itong formula na to, i-apply natin to. 1, phi is equals to 1.618. Then, equals to, yung a natin ay known, which is 16.18. Sinabi na sa atin, inches, in inches siya, guys, ha. no yung b natin, over b, 16.18 over b, wala. Wala tayong answer. So, yun yung hinahanap natin. Hinahanap natin yung value ng b. Kaya, b na lang ilalagay natin. no same pa rin sa number 1 and 2. I-cross multiply lang natin to, pag ganyan. Unahin muna natin tong 1.618 times B. So, ganito yan. Pag i-write natin 1.618 times B. Or 1.618B is equals to 16.18. Now, pwede lang yan din balik Dito yung 16.18, dito yung 1.618B. Pero, mas maganda pag dito sya sa left side ang hinahanap natin. And then, lagay na lang natin na inches. Para makuha natin yung value ng B, kailangan mawala itong 1.618 sa tabi niya. So, kailangan makancel yan. So, dapat i-divide natin both sides by 1.618. Yan. 1.618. Diba? Makakancel na itong 1.618 itong dito. So, pag i ano natin yan? Simplify natin. Magiging B na lang yan. Is equals to 16.18 inches divided by 1.618. I-divide natin. Ang sagot dyan ay 10 inches. So, ibig sabihin, ang ating short part, o yung other part ng stick natin, pag magkakat tayo from here to here, hanggang dito sa end, ay merong value, o merong measurement na 10 inches. Ayan. To check the answer, para golden ratio siya, i-divide mo lang. 16.18 divided by 10, which is equal to 1.618, which is the value of the golden ratio. So, yung answer natin ay, 10 inches. For number 4, a wood that is 120 inches in length is to be cut into two parts, such that the ratio of the parts constitutes the golden ratio. What must be the length of the wood? Ang sabi dito, yung isang wood na yon, ang haba niya, yung length niya ay 120 inches. So, drino ko na siya. Ito yung wood. Assuming this is the wood. And then, ikakat siya into two parts. Ang kaibahan lang nito sa number 3 na problem ay walang dimension yung isang parts. As in, yung kabuuan ng ano, yung whole length talaga ng wood ay given. However, yung dalawang parts na kung ikakat siya ay wala. Wala, wala tayong given. So, yung A and B ay unknown. For example, this one, from here to here, assuming ito yung pinakamahabang parts, which is ang A, And then, ang B ang pinaka-short part. na Naikakato siya into two parts. So, yan yung dapat naipagkat sa kanya. However, hindi natin alam yung value ng A, hindi natin alam yung value ng B. Now, to solve for A and B, tandaan na sinabi ko kanina, di ba, yung phi may formula na A plus B over A. Actually, di ba, dalawa yan yung formula. Yung isa, yung A divided by B. Pero, yun, parang kung gagamitin natin yun, long method yun siya, mahaba yung solution for that kind of uh, formula. Now, eto, short, mas short na siya kumpara sa isa, which is a plus b over a. Now, dito, substitute mo lang yung value ng phi. Kung titignan nyo dito sa ating drawing or sa ating figure, etong a plus b ay equals to 120. Diba, kapag i-add mo itong a pati b, yung haba nila, same sila sa 120. Kaya kung i-substitute natin yung value dito sa ating formula, yung phi na always naman 1.618 is equals to a plus b is equals to 120 inches divided by a. Base pa lang dito, makukuha na natin yung value ng a. Pag i cross multiply lang natin. Now, si 1.618 times a, rewrite na natin times a or a. Then, 120, 120 times 1 is 120 inches. Ganyan. Now, para mawala yung 1.618, divide both sides by 1.618 para maging A na lang yung maiwan. Now, ikakancel na natin to Cancel this one. A na lang. Then, 120 divided by 1.618 equals 74.17 inches. So, ni-round off ko na to siya, guys, into 2 decimal places. Kung uso ng prof nyo na into 3 or 4 or 5 decimal places, nasa sa inyo na yon Pero sa akin, nasa 2 decimal places lang tayo. So, ang answer for A ay 74.17 inches. Ibig sabihin yung isang part, which is this one, this A, from here to here, ganyan, ang dimension nyan ay 74.17. inches. Ito yung measurement niya. Isa na lang yung hinahanap natin, yung B. Hanapin natin yung B. Nahanap na natin, meron na tayong given yung total length. Meron na naman tayong A. So, ang, ma ang gagawin na lang natin, i-minus na lang natin. Now, yung 120, di ba? 120 yung whole length. 120 is equal to A plus B. Di ba ganyan? 120 is equal to A plus B. Ito, man ito kasi yung, yung whole length ng ating wood. na 120 is equals to A, which is 74. 0.17. Actually, pwede nyo lang kasi diretso sa 120 minus 74. Nilagay ko lang na ganito para may equation lang kayong may pakita kung kailangan talaga ng solution sa mga problems nyo. Now, for B, wala, wala tayong B. So, para, pag ganito yung mga problem, this one, it transpose mo sa kabila. Para B na lang ang maiwan sa other side. So, binaliktad ko lang, pareho lang naman yan kung dito ang B or dito siya, same, same pa rin naman. So, 120 pag i-transpose it mo tong 74 sa kabila, which is 74, magiging negative na siya. So, B is equals to 120 minus 74.17. Now, pag ima-minus natin yan, ang answer ng B ay 45.83 inches. Round off na to siya into two decimal places. Now, ito na ngayon ang ating B, which is the short part, which is this one ang dito hanggang sa end ng ating wood which is 45.83 inches na pag makita kayo ng ganitong sign na may dalawang parang ganitong apostrophe sa taas which is inches lang yan shortcut lang yan to uh, represent the inches unit na 45 pati 74 so di ba diba, yung sa atin yung two parts so meron na tayo 74.17 inches pati 45.83 inches para sa ating last problem for this tutorial, a square with a side length of A is equal to 6 inches. Draw the golden rectangle with its dimensions and find the value of the following. So, letter A, ihanapin natin ang area of the golden rectangle and then for letter B, the perimeter of the golden rectangle. So, magtataka kayo kasi ang given ay square and then ang inahanap na mga unknown ay rectangle or yung specifically the golden rectangle na no, yung square, ba diba, sa golden rectangle, sinabi ko kanina, ay pwede kang mag-cut ng dalawang shape sa golden rectangle. Ang isa, square, ang isa, another small golden rectangle. Na no, yung square, ang given ay A is equal to 6 inches. ba diba, ang square ay may 4 equal sides. Ibig sabihin, lahat ng sides ng square ay equal ang measurement. Ang, kung ang A is 6 inches, which is this one, from here to here, Diba yung golden rectangle, ang width is A, which is equal to 6 inches. Lagay ko na lang dalawang apostrophe, which, is, which means that inches yan. Now, kung A to, ibig sabihin lahat ng sides ng isang square ay A din. Ibig sabihin, this one, uh, this one ay 6 inches. 6 din to. And then, 6 din yan. O, so, ganyan. So, lahat ng sides ng square. Pero, ang hinahanap natin ay golden rectangle. Ang area niya at saka ang perimeter. So, ibig sabihin, para maging golden rectangle tong square, mag a tayo dapat ng isang maliit na rectangle. Para itong buong buong shape na to ay isang buong golden golden rectangle. Paano ka mag a ng another or yung small rectangle? Na hindi mo man alam yung dimension, hindi mo din alam yung total length, yung square lang yung given sa'yo. Pero di ba, remember, may formula tayo for golden rectangle, yung shortcut na formula which is the phi is equals to length over the width. Now, based dito sa ating given, meron tayong value ng a. Ito, ito ay a. From here to here ay a. And then, from this one to this one is b. And then, this one hanggang, hanggang dito ay a din which is 6 inches. Ibig sabihin, ito din ay 6 inches din ang A na to. So, ibig sabihin, ang length natin ay A plus B. The length, ito ay A plus B. And then, this width ay A. Katulad yan sa example natin kanina. Now, the phi is 1.618 equals to, ang length ay A plus B. So, remember, ang A ay 6 inches. So, 6 plus B. Ilalagay lang natin na B kasi wala siya ano yung B. Yun yun ang width ng ating small rectangle to produce a golden rectangle. Now over W or the width which is the A, the 6 inches. Kaya 6 ilalagay natin dyan. Now ang mangyayari, i-cross multiply natin katulad ng always natin ginagawa. I-cross multiply, 1.618. So, unahin muna natin tong 6 plus B. 6 plus B times 1, automatic 1, yan yung sa baba. So 6 plus B, 1 times 6 plus B is 6 plus B pa rin, equals to 1.618 times 6. So 6 plus B is equals to 1.618 times 6 equals to 9.708. Now for B, hanapin natin yung value ng B, i lang natin. So this 6, ito transpose natin sa kabila. Itong 6, itatranspose natin dito. So, rewrite ko lang this, dito para meron tayong space. Now, pag na-transpose natin yung 6, B na lang ang matira sa kabila. And then, 9.708 minus the 6. Pag na-transpose ang positive number sa kabila, magiging negative. Now, B is equals to 9.708 minus 6 is equals to 3.708. So, since meron na tayong dimensions ng ating golden rectangle, meron na, meron na tayong length and the width. So, pwede na natin kunin ang area ng ating golden rectangle. So, yung solve for A. Lagay ko lang ito solve for A or this letter A na problem. For area, sa isang, sa isang area ng rectangle, same yan. Same pa rin kahit golden rectangle to, ang pag-solve ng area is same pa rin which is length times the width. Golden rectangle or in the golden rectangle, same pa rin ang pag -solve. Now, sa length, uh, so sa area, meron na tayong length, which is ito, A plus B. Ang A plus B na length, which is 6 inches plus 3 inches or 3.708 inches, ay equal sa 9.708 inches times the width, the width of the golden rectangle, which is 6 inches. Ganyan. Now, for area, pag ita times natin to 9.708 inches times 6 inches, which is equals to area will be 58.248 inches or square inches. So, huwag kalimutan yung square. Pag wala yung square, ibig sabihin hindi yan area. So, magiging mali yung answer nyo. Depende sa professor nyo, babawasan yung points nyo or totally wala talaga kayong points. Now, for perimeter naman, so, lagay lang natin solve for B. Nagkakasya lang yan dito. Solve for B or this B. Now, perimeter of the golden rectangle is same din sa uh, yung usual na golden rectangle. So, yung perimeter, which is, ia add mo lang yung all, all sides of the rectangle. So, pwede lang length plus length plus width plus width. Pero to shortcut na lang, ganito yung formula 2L plus 2 width ibig sabihin dalawang length at saka dalawang width. So lahat ng sides niya i-add mo lang. Pero dito tinimes na lang din natin para uh, short na lang yung solution natin. Now for per perimeter, the two length or the, yung length is which is the 9.708 inches plus the two width. Yung dalawang width which is 6 inches yung first, i-add natin to and then ay, ita times natin, tapos i-add natin. Now, for perimeter, ang answer ay 31.416 in So, wala na siyang square kasi wala naman minultiply na unit dito. inad lang naman natin sa gitna. Okay, addition lang yan. So, for perimeter, always siya. Kung ano yung unit, yun lang din. Wala ka nang lalagay na square. Now, ito yung answer for the perimeter. So, ito yung answer natin for our Number 5 problem and the last problem for this tutorial. So I hope you've learned something from this uh, lesson about problem solving in terms of golden ratio. And then please visit the my FB page. Kasi andun doon ko lahat ilalagay yung link if may bago akong i-upload and then if you have any questions you can message me and then I'll make sure na sasagutin ko if makikita ko agad yung mga message niyo. So that's it. Happy learning.